ganyan, binangga na yung fanatic, binangga na yung COL. So, hindi na dapat, ano, hindi na dapat siya kina-count out dito sa larong ito. So, eto. The Wings Gaming banning that Death Prophet, which is actually a good choice or a good ban para dito sa The Wings Gaming. Eh, kita mo naman, meron silang Beastmaster Nature's Prophet and a Death Prophet would probably help them na makapush ng towers easily. Kita mo naman, meron niyang ulti, which is the exorcism na Diyos mga mga ka na lang. Napakahirap mag kapag may exorcism. Meanwhile, Wings Gaming dito, binaban na yung mga potential or potential ano, pang pang push. Yan, banning that like. Napakalaking health niyan. Yap, sa mga nagtatanong po dito, this is the grand finals, mga kaibigan. Grand finals po ito. So, it's between the Wings Gaming and Team Liquid. Best of five. Bo ito mahaba-habang Dota po tayo ngayong gabi. So stay tuned sa mga ano pa habang pickings or habang drafting pa tayo dito eh kumuha na kayo ng pagkain nyo. Isabay niyo na habang nanonood kayo ng TV. By the way, meron din tayong ano dito sa Action TV and sa TV5. Kung hindi niyo trip dito, marami naman, marami naman tayong stream na pwedeng puntahan. So ayun. Meanwhile, itong Team Liquid again with that push strat picking that Vengeful spirit mga kaibigan so meron na silang lockdown dito alam naman natin yung ginawa ng team liquid at rin mostly ng teams ibang teams na internationally na ayan Vengeful spirit swap din aror tas kung may may backup man dito may may magic missile ni Vengeful spirit pero wow ah queen of pain kay big mga kaibigan queen of pain napili na napili itong wings gaming eh kita naman natin meron silang bad rider may may iba sila gusto nila ng burst dito eh kung mapapatay nila yung malalaso or ma flaming laso nito ni Bat Rider eh easy kill eh minus 1 na yun so might as well go for that burst oriented mid laner na tong si Queen of Pain kaya ayun at saka maganda pa dito ah, isang malaking burst nga si Queen of Pain hindi lang sa single target heroes pwede rin siyang maging burst sa ano AOE talaga kasi kita niyo naman yung sonic wave napakasakit ng damage at napaka ano With that, ayun, eh, nakita no, mo naman yung scepter damage siya, 555, pero pag wala, 470 plus, look at this, 200, 300 damage pag max na Scream of Pain. Kita nyo naman yung lineup ng Team Liquid, yep, hindi sila ganoon ka-squishy, ka pero siyempre, hindi lang naman si Queen of Pain ang damage dealer dito, napakaraming damage dealer, but rider with that, um, what do you call this, yung Firefly. So, madaling-madali talaga yung pag-burst pag kung gugustuhin mag-burst nito ng The Wings Gaming. Isa pa doon, isa lang talaga ang counter sa tingin ko sa isang push trap Kind remaining. of lineup is yung pipickahin mo sila pa isa-isa. 'Di ba? So ayan, Result. Phantom Lancer na pinili do na Wings Gaming. So ano ang mangyayari kaya dito? Mid mid cube then uh, hard carry Phantom Lancer? Malalaman natin yan pero to ban last ban na dito para sa Team Liquid. So ano ba ba ang kailangan ng The Wings Gaming dito? They probably need another support kasi kita mo naman puro na yan off lane, mid lane, carry eh probably probably a fourth ano, fourth position bounty hunter. So hard support na lang ang kulang nitong The Wing Gaming. Meanwhile, eto namang ano, Team Liquid, they got the off lane Beastmaster. Ah, meron din tayong choose profit dito. Tignan natin kung magse niyan. Meron na silang mid lane Lone Druid kung, kung gusto nila Lone Druid mag-mid and a vengeful support. So makikita natin dito, kailangan pa siguro ng Team Liquid din is another support. So yan, but Liquid, alam nila yung kulang ng The Wings dito. Banning that, uh, what do you call this, Winter Wyvern. So ayun, Be, ano, ang hinihintay na lang din dito ng The Wings. another ban, or support ban. So ayun na nga lumabas na si Air Shaker. Eh syempre, actually, medyo effective talaga si Earthshaker pagdating dito sa lineup ng The Wings Gaming. Eh, kung maeekos lang mo yan si Phantom Lancer, mabubura yan sa mapa, eh, medyo sad life ang mangyayari. Eh, ayun, dito naman natin, ito sa Team Liquid. they need another support hero. And, sino ba ba ang open sa lineup? Meron pa silang choice na kunin itong si Chen kasi open sa, ano uh, si Chen. But, I don't know if talagang magpo-fully commit sila dito sa five-man push. Besides, medyo nakawawa naman si Beastmaster. Yeah, kung, hindi, yeah. abagay. Pareha sa mga offlaners yan. Eh. Lone Druid can be an offlane, but siyempre sigurado na yung mid laner itong si Lone Druid. Kasi wala namang mag sa kanila. Eh. Beastmaster, probably the safe lane. Mas madali naman sa kanya safe lane. And Nature's Prophet at the offlane. So kung may iwan pa si Beastmaster, hindi ko na alam. Let's see, they can pick an exotic hero. Eh, tip team liquid, kilala to sa mga hero ng exotic eh. Pwede silang kumuha ng Rubik kung gugustuhin pa. Di ba? Pero well, oh, tama, 'yung so, sinasabi nito ni DK Shan. Yep, tama tama ka. Pwede silang pumili ng Enigma in the Jungle. But the thing is, sobrang dami na ditong jungle. Eh hindi naman nagja-jungle nga naman 'yung mga yan. But the thing is, kung kasama pa siya sa pagpa-farm, eh medyo mahihirapan tayo. But yeah, tama kasi DK Shan, mga, ka mga kaibigan. Ayun, Enigma nga. Enigma siguro to ni Kuroki mga kaibigan. So makikita na natin, makita natin ta si Oy! Namis kong makita si Tanda, mga kaibigan, gandal pinili ni Ice Ice uh, Ice. Isang ice dalawang ice lang pala. Sorry. Nasa brand tayo ng Ice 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 lang siya. Okay. So, The Wings Gaming, ito na naman tayo. Surprise pick mga kaibigan ng The Wings Gaming at sa ito masasabi ko, eh, yung kanilang surprise pick, ano yung may sense eh. Kasi, kita niyo naman, most of Team Liquid's heroes are a summoner type of heroes. Katulad yung Enigma, Eidolons, trends Boars. Kung malilinis mo yun siya, iti, swanity. Napakadali ng buhay. So, Wings Gaming, ito Chinese, ano to, next, the next, ano, Chinese na magiging bigatin to. Kasi yung mga ano nila, utak nila may sense Hindi naman nila masyadong pinahihirapan yung Dota. Talagang kung ano lang yung counter, talagang pinipik nila. yung Wala nang arte-arte. kahapon bumik sila ng Weaver. Kanina, bumik sila ng kung ano man. Kaya napakaganda talaga na itong isip or yung mindset ng The wings. So baka maka-upset pa nga dito yung, ang, yung Wings sa isang sa Team Liquid. You will never know. Kaya nga nanonood tayo dito. So again, this is ESL1. Grand Final sa tayo mga kaibigan. Parang kahapon lang nangangarap tayo ng isang malaking esports event dito sa Pinas. Pero ngayon patapos na ang isa. So ayun, papakilala ko muna yung mga teams ng The Wings Gaming. Papakilala ko si Faith playing the role of a bat rider. Phantom Lancer, lalaro yun ni Shadow. Eto naman si Chinese na kahit ano. <laughs> Hindi ko alam kung paano basahin. Would be playing that Queen of Pain. Ice Ice na kulang ng isa pang Ice. Would be playing the Gandalf keeper of the lamp. At the last but not the least, si Innocence would be playing the bounty hunter. Ito naman tayo sa kabilang side. Liquid Jerax. Sabi ko na, si Jerax sa maglalaro ng The Vengeful Spirit sa kabilang naman side. Fata would be playing the mid role lone druid mind control would be playing the off lane beast master si enigma played by Kuroki mga kaibigan napakabait na tao ni Kuroki my goodness and last but not the least Matumba Man would be playing the Nature's Prophet so saan kayo pupusta tatanungin natin si Ate Bianca. Ati Biang saan tayo Liquid fanboy yan eh oh, Liquid daw siya Oh. Oh, ayan, ayan, sabi ni Ate Bianca, liquid daw siya. Oh my goodness. Ikaw, Ate Erika, saan tayo dito? Oh, Wings! Ah, aba, naglaban yung dalawang, ano ko, dalawang girl talent dito ng Mineski TV. My goodness. So, wala akong, ano, wala akong pwedeng i-bias casting dito kasi pareho silang magkaibang team. Hmm, ah, tayo, tayo, <laughs> lumabustahan. Okay, okay, okay. Hindi naman, easy. Hindi naman kita niya, bustahan ah. Easy lang tayo dyan. Pero ito, nga pala, papakilala natin. Ito si Liquid Matumbaman. Nakapakilala ko na pala. So, Nature's Prophet against... Oh, wow, Again, sa Phantom Lancer. Medyo mahirap-hirap ang lineup nito ni Nature's Prophet. Yung eh, makakatapat niya isa sa mga hero. Oh, isang old combo to, by the way. Sa mga hindi nakakaalala, eh, old combo to ng isang ano matigasing team dito sa Pilipinas na binibigyan lang ng mana si Phantom Lancer na Chakra Magic. Then, i-spam niya sa kanyang katapat. Eh, ang problema. Tignan natin kung effective pa. Kasi napaka... Sinaunang panahon panang strat na yan. Kaya hindi ko alam kung anong nangyari at naipik nila ito ulit. O, oh, sabi ni DK dito mga kaibigan. Go Hokage. Ako solid na pagmamahal ko sa iyo, Ate Bianca. Oh my goodness, Hokage level 1000. Ito si DK yan, mga kaibigan. Pero mamaya na tayo dyan. Bear, kita mo naman na siya. nito nahaharas na ito ni Queen of Pain. Pero inaalagaan niya yan. Siyempre, alagaan niya yan. Pauuwi niya ba? o isasamon na lang niya ulit. But the thing is, kaya naman ni Fata mag-isa dito. Parehas naman silang long range dito. And besides, ayun mo, nakaka-deny pa nga siya. Commendable motion para dito kay Fata, mga kaibigan. Ayan, oh, kita naman man yung last hit niya, 3-6. Kasi mahirap nga naman last hit ng isang Queen of Pain, lalo na mayroon itong Null Talisman. Kaya eh, yes, samantala siya early boots. Pero makakalahabol naman siya sa last hit dito kung gugustuhin niya due to the fact na meron siyang bare, bare necessities. Yun, sinasabi ni DK siya dito, yung strat na yun is gawa ng palit. Pacific Palitian, yan. Maraming salamat at pinaalala mo, DK siya. No? Naalala ko sila Santino. Ginagawa nila ng mga panahon na yon. So, ayan. Meanwhile, Mind Control Hill at at the bottom lane against... Oh, parehong off-lane hero. So, ayun. Ginawa lang nila tapat-tapat off-lane versus off-lane. Tapos, safe lane versus safe lane. Mid lane versus mid lane. Meanwhile, ito naman si Bounty Hunter. Ay, si ay, ay, pero ito nagkakagulo. Oh, no, nag-blinkin sila dito kay Jerax. siya hindi ko He has a double damage, root. So, ayun. First blood Would be coming in the hands of the name that I can't even pronounce, my goodness. Queen of Pain, killing that support Jerax, Vengeful Spirit. So, napakaganda ng simula ng Wings dito. Nakakatakot para sa Team Liquid. Ano sabi ni Vincent Troy dito? Isa nakasali siya sa chat. Ay, ang problema meron. Maraming kailangan gawin dito si Bi Bianx nyo, mga kaibigan. Eh... Alam niyo naman, marami siyang ini-interview teams. Eh, eh, kung saan nakita nyo kahapon, ini-interview nila sila RTC. Marami siyang kailangan gawin at marami siyang kailangan i-host. So, sayang. Eh. Well, actually, miski ako. Gusto ko sana siyang invitahin dito para mag-cast. Kasi ang tagal na lang hindi nagkakas. But the thing is, maraming, uh, ah, marami talagang kailangan gawin. Eh. I mean, ito pa kasi, ito pa, si nahanap nyo, si Lon. Si Lon, actually, alam niyo naman, napaka-busing ano yan, tao niyan. Kaya hindi, nila, hindi siya makapag. cast doon, no, pa, saglit-saglit lang. Lalo na si Kuya Dengki mo, hindi na siya makamag-bounce back dito. Hindi na siya talaga makabalik dito sa pagkakas. Pero sa akin siguro, eh, ano, babalik niyo sa pagkakas. Kasi talagang busy lang. So, balik tayo sa ball game. Si Bat Rider dito, at least lamang siya sa last hits dito against kay, ano, pero isa lang yan. Pero look at that, 8 denies. Mahirap yan para sa isang melee. Pag nag-stack pa lalo yung, may, ano, yung sneaky napalm dito, medyo kawawang-kawawa. Itong si... Ma mind control pero hindi meron naman siyang board dito to slow down the movement pero ito na nakaapat na stack mga kaibigan so talaga masusunog ka dyan. pero nagrotate si Vengeful Spirit para tumulong dito hindi Nangani pa ang buhay niya doon. At namatay yung courier pero mamaya na yan. Mukhang mapapatay pa ata nila. Pero he turned around mga kaibigan. Six. Six charges plus. Namatay pa si Vengeful Spirit. So ang sasabihin ng mga Pinoy is pag nakaganyan, worth it. Yeah, worth it yung kamatayan dito ni Batrider. So, it's a 2 for 1 support and an offlane for an offlane. So, 3-1 ang score dito in favor of Team Liquid. Eh, ano mangyayari? Eh, talagang, ano eh, if Team Liquid tuloy. Wings pala, masyado akong bias casting. Oh my goodness, masyado akong bias casting ka, Kuya Bindra. Pero it's on Team Wings. Wings Gaming. So, 3-1 po ang score. Meanwhile, Shadow dito, sobrang saya ng buhay sa kanyang top lane. Eh, kailangan eh. Ganun talaga ang buhay. Pataba muna. May mamaya sa kakaari. Basta ka mabubuhatin yung teams. Meanwhile, matumba man dito, bumabalik na sa kanyang position. Kasi medyo kailangan gumang talaga ng isang ano, eh, nature's problem. Pero totoo nako, nako. Kuroki might be in trouble here, mga kaibigan. Meron pa siyang mana dito. Pero inista niya na. oh, tingnan natin kung ahabol nga siya. Meron pa siyang mana. Wala pa siya, sayang. No sure I can toss here from Innocence Pero tignan natin Ako, eto pa si Queen of Pain Nag-rotate pa dito mga kaibigan Ito Sa 4-1 At mga pa pa si Jerax dito Tignan natin Oh my goodness Pero eto na, bugaw na ng Bear But the thing is Ice Ice is still chasing Pero hindi nila mapapatay But the thing is It's 4-1 na mga kaibigan Walang bawi Walang gante Etong team Liquid Mga kaibigan Kailangan nilang bumawi dito But tignan natin yung network Hindi nila naman pa naman Insurmountable 1-5 in favor Of Oh no yon ayon ito yung sinasabi kong kailangan na pagbawi ng api ng Team Liquid. They got a solo kill. Pero ayan naman, alam naman natin, pwede naman mag-offline si Fata. Eh, pero hindi ko lang alam kung medyo kaya ba ng isang Beastmaster makipagsabayan sa isang Queen of Pain na mid lane. Especially kung minax out niya, eh, yung dalawang alaga. Ang problema kasi, yung Wild Axis, maganda pang sabay yan, ang harassment. Eh, ang problema. Ayun talaga. Hindi niya kaya si so far. Meanwhile, Enigma dito. Farming pretty, pretty good. Eh, napatay yung courier. So, reserve na yung animal courier dyan sa kanyang inventory. So, mid lane. Ito na. Nagpalit nga ata ng role. Si Mohawk Boy na ang napunta sa mid lane. Meanwhile, Shadow dito. Sitting pretty good at the last hits. 43 last hits, mga kaibigan. Look at that last hit. 43. Sobrang yaman niya ito, mga kaibigan. niya, maya, eh, papalo na ito. Pagdating is, kailangan muna niya at least have boots of travel to help his teammates pagdating sa mga clash-clash na ganun. Kasi look at the lineups of Team Liquid. Hindi yan lalaban ng hindi 5-man. He got the Prophet na pwedeng tumulong agad. And, anim. Pagpalagay nating natin anim yung, ano, anim yung hero ng Team Liquid dito due to the fact na meron pang bear na kailangan problemahin. Pero ito, nakko, matumba man dito. Mukhang tutumba man. Pero hindi, hindi pa siya tutumba dito. But he got the mana again. Pero nag-rotate na dito yung dalawang support. Tignan natin kung may magagawin sila dito. But Lone Druid just killed Queen of Pain again with the help of Beastmaster's Roar. So napakaganda naman. Bawin-bawin na naman dito. Pero nagkakagul na naman. Nahuli nila si Ice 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 dito. Ayun. Isang Ice. Ayan naman. Sumusobra na naman tayo sa Ice dito. So Ice Ice lang mga kaibigan. Ang gulo. Meanwhile, Shadow running for his life. Hiding in the shadows. Pero ayun. Nakatago siya successfully. Nakakatra siya dito. But Tingnan natin dito, blue. Sumisignal siya, doon siya dadaan. Meanwhile, liquid mind control. Wala na siyang mana dito. Eh, manta si Fata. Meron pa siyang pang savage. Ro. But the thing is, ayan na, natin, natin dito. Be, may humahabol ba eh? Actually, eto na. Si Jerax dito nasa likod. Pero anak Fata, running pretty low here. Ayun! Meron na sonic wave dito. Si Queen of Pain. But the thing ayun, nadamay pa nga si... Jerax dito at nahatak pa mga kaibigan Hinatak sa kamatayan o tinutong ito si Mind Control Balating hindi nata kailangan Oo, hindi na sa kailangan dalhin sa mga teammates kasi lumapit na mismo si Queen of Bain sa kanya just to secure that kill, mga kaibigan. Meanwhile, top lane, wala tayong magagawa dyan. Ang sabi ng dalawang ano, dalawang pusher, eh, sana pick up sila yan. Eh. Might as well go for the rat game. Eh, ang problema, hindi naman kaya linisin siya shadow, yung buong creep wave na yan. So, so far, alam ko lang siguro dito is kaya marami yung last hits or last hits dito ni Phantom Blast is the fact that meron siya pinapatay na Eidolon's at Trent. kaya marami-marami pero so far last hit is still a last hit kaya natin makikipag-argue dyan so tingnan natin ipasa na natin sa network ang graph so 3-9 po lamang na lamang po sa network worth etong Queen of Pain ang problema nga lang tignan natin kung ahabol yung Lone Druid we all know that Lone Druid is one the ano eh, off lane na nagiging carry magdating ng game. But the thing is, ang problema na medyo nagro rotate na sila. Si Lone Druid kanina nag -mili. Oh, no, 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 no. Nagkakagulo na naman doon. Queen of Pain just got picked off at the hands of Jerax. Kawawang Queen of Pain. Alam mo ko, yun talaga ang problema na isa sa mga nagde-defend. Medyo na iiwan eh. Ako, mukhang ano. Pero kapit lang tayo mga kaibigan, yung inyong mga burgatis, eh safe na safe pa. just just game one. But the thing is, kailangan syempre lamang ka na sa series. Kaya hindi pwedeng basta-basta bigay. Mas, might as well go for the win. Dire-direcho para makauwi agad sila. May, tignan naman natin dito. Kuroki sitting on a 700 gold. Hindi ko alam kung anong balak nito. Should he go for a mechanism or arcane muna? Eh, eh ayan. Meron naman siyang soul ring dito para makahabol sa kanyang mana pool. Eh, pero alam naman, typical ano, typical inigma ngayon, hindi na bumibili ng, ano, eh, ng dagger. Maasa na sila sa lakad-lakad walk-in. Meanwhile, ito nange-ngela nang iinis si Batrider dito naglalagay ng gaas sa kanya mga kripepas. Nag-signal dito ng ward. Oy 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 oy, nakita siya naglagay ng ward dito. So, expect na madi-ward na 'yang kanyang spot na 'yan. Maya. Pero ayo, na-push na naman yung bottom tower mga kaibigan. Linis, lalinis na naman. Ang tower. Ito, eh, alam naman, alam naman natin yung talaga yung line. Pero ito, naghahabulan sa mayano. Nahuli na si Kuroki dito. Medyo nag-overstay siya dito. Kanina pa siya kinukulit ni Batrider. rider, but the thing is, hindi siya nagpapaano. Hindi siya nagpapekto sa kulit. Ayan tuloy, naglawag ng kasama. Kinulit din siya. Natigok siya dito. So, naku, napakasad to say para ka mapatay ang isang enigma. Eh, nakakalungkot talaga. He's nearing on his mechanism now. But medyo napalayo pa tayo kahit ng konti eh. Pero ito na top lane. Nililinis na ni Shadow dito. And again, Shadow taking that last hit from that tier 1 top tower. Bottom lane. Medyo pinipwersa na ng liquid to ah. Meanwhile, ito tumatakbo si Ice Ice. Level 1 lang. Oh, mayroon niya Shuriken. Kaya so, ba't nang ka sa harapan? Anong nangyari sa'yo? Oh my god, this liquid fata. What are you doing? Meanwhile, Matumbaman, man. Makakatakbo siya dito. And ang isang magiging casualty na lang kung makikita nila dito is si Beastmaster. But sobrang layo niya na. So the score is 10-5 mga kaibigan. Wings pa rin po ang lamang. But the thing is, tower-wise, eh, lamang na lamang po ang team Liquid. Eh, ano ba ma uh, ano natin, ma e expect natin dito? Eh, ano na eh. It's pushing time, lalo na yung, ra, yung strat dito ng Team Liquid is more of a pushing capability. Meanwhile, ito, Beastmaster, natagpuan siya sa ward. Nako, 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 huwag ka lang sana mahuhuli kasi naku meron, meron silang ward din dito so might, uh, he will definitely see kung may pupunta sa kanya pero hindi niya makikita ang isang invisible pero hindi naman siya kaya patayin ito solo meanwhile nagsisignal dito si Kuroki at si Jerax and they went for a smoke gank tignan natin kung magiging effective or magiging successful by itong kanilang smoke attempt number 1 tong unang-unang smoke attempt ng Lim Liquid. Tignan natin kung worth it ba. Pero to Bounty Hunter dadaan ata siya sa smoke. Oh my goodness. Pero ayun, nawala. Ayun, nadash siya dito. So ayan, tinamaan na siya dito. May map hawk na just to check. Pero to matumba man, nag-rotate na rin siya dito. So, Innocence is probably dead. Yup. Despair a bounty on nga ni Bounty Hunter. Siyempre, bawat hero may 200 na dala. So ayun, at least nakakuha ng kill dito ang Team Liquid. Worth it ang kanila pag-award. Ayan, pag, Ayang, pag pag-susumok. Meanwhile, ito si Queen of Pain. Ito, sitting on an orchid of malevolence first. Um, to no, siyempre, para pang quiet sa ating mga uh, Naku, naku, naku. Kuroki, naku, you overstayed your welcome. Bakit nasa kabilang river ka? My goodness. Meanwhile, ang TTP na dito si Phantom Laster, hindi siya naabot. Meanwhile, wow! Ngayon lang ako din ng Batrider, ha? Pinauso ng Alliance to, eh, kung ano-anong hero, basta makarat. Batrider, nag-aala rat game dito, going for that top tier tower, eh, easy si Bugatis. Ayun, binaubos yun. Pero naubos pa rin ni Papi dito yung mga Crepepas na nandun sa, ano, sa may farm nila. Pero inahabol nila tong si Fata. Tignan lang natin kung mahabol nila. Ba't natingis meron ng strack? Pero wala. Masyado na malayo para maabot dito si Fata. Pero nagtipin si Jerax dito just to help or secure Fata's safetiness. Pero hindi nila makakabutan. Meanwhile, Tingnan natin tong galaw ng... Ano, hindi pa ako nakakita ng Black Hole actually kasi hindi pa naman nagkakaroon ng isang bigitang clash. Et, pero ito, pinipuwersa na ng wings itong top lane. Might, hindi na nila i de ha. Kasi nga naman, nandun si Mind Control sa baba to secure that bottom lane. Tingnan natin kung malalasit niya. Oops, oops, oops. Wala, i-deny na. It's on a deny range. Pero may error siya dito. Ayan, nasigawan na siya dito mga kaibigan. Pero may nagtitipi. Mayroon ng boots of travel. Sapat na. Oh my goodness, ilan na may boots of travel. Nakakatakot naman po yun, mga kaibigan. Na-track kill pa, yun isa sa mga masaklap. Nadali ka na may track kill, may track kill ka babat, ba? Isa support, eh ano, keeper of the light. Sa isang offlaner na Beastmaster, na naka-necrobook 2 na siya. So, Goblet of Fire, mga kaibigan. Eh, Goblet of Fire, pala book 4 yun. Basta, Harry Potter 2 na po itong si Beastmaster. Beastmaster. E kailangan pa niya ng necrobook 3 para magkaroon ng vision dito sa Bounty Hunter. Pero ito, Liquid, I, I think mag-smoke sila ulit dito para makaganti-ganti sa ano. Pero ito, mechanism na po si Kuroki dito. Probably will go Guardian Greaves kasi yun na talaga yung typical ano. Pero parang mas gusto ko siguro dito kung bubuo siya ng Blink Dagger. Kasi medyo nawati. Tinanggal nila yung ano. Tinanggal nila yung Blink Dagger ni Enigma, hindi ko alam kung bakit. Siguro kaya mas maganda lang maglakad kasi mapipigil pa rin talaga. But tingi sa pa rin eh. Sayang pa rin yung ability niya na mag ano mag five man black hole. Kung magagawa naman. So the score is 12-7. Tingnan naman natin yung net drop. So ayun, hindi naman ganoon ka insurmountable lead 2k gold lead. Tingnan naman natin sa XP. 4,000 pa 3,000 na pabalik. So, ayun, Nakakabawin dito kahit papano. But, eto na. Nagkakagulo na na-track si Kuroki. May silence na swap. Tumama pa yung Bomba at ito nahahatake na siya pabalik pero may stand dito pero naku wala ubos. Tinama pa siya nung huling-huling buntot ng Sonic Wave. Meanwhile maganda dito yung buong Wings lineup. At tinawag na si Phantom Lancer. Naku, nakikita ko talaga yung Old Pacific palette dito sa lineup ng Wings mga kaibigan. Phantom Lancer, tinatawag na lang ng Ezalor dito. Then he will go back to farm. At kung kakailanganin na naman siya ng Ezalor or kailangan siya ng Clash dito, tatawagin na siya pabalik. Ako na ako, this is the old strat na pinapakita ng Wings Gaming. Talagang ano, talagang Wings Gaming. Medyo, ano, hindi mo malalaman kung anong pinagagagawa. Pero to na ko, hindi niya alam na may vision dito. Ayan, may dust na dito. Oh my goodness. Kasi natin kumahuli pa nila. Ayun, nahuli nga ng huling hit ni Matomba man. Itong si Bounty Hunter or si Innocence. So, 13-8 ang score. Tingnan natin ang fight recap. Ayun. La 571. At least nagdaga ng 571 sa network. Pero hindi niya na naabutan. Nag-TP na. Sa Youngs naman. Meanwhile, oh, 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 oh. Napaka-sneaky attempt ng Roche. Sinisignal na dito. But what can they do? Sobrang bilis na lulusaw ni Roche. Ang kita mo naman kung gano'ng kabilis. Oh, wow! Mas mabilis ba sa pagrarap ni Smaglas? Naubos yung Aegis mga kay... Ay, yung si Roche at mga kaibigan. And the Aegis would be taken by na another than the lone druid pero hindi ko alam kung wala pang wala pang radiance yung bear so kung hindi lang alam ko parating na ata career tingnan natin yeah wala pa rin sobrang layo pa ng kanyang radiance sitting at a 240 gold eh medyo nagpalit lipat-lipat siya ng ano eh ng oy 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 may sumisilip na courier doon mga kaibigan niya ulit dito. Just to make it sure na makadaan. So, ayan. Shadow. Wow! Meron ng Diffusal Blade yung Shadow. Ikaw e, naman ng, ano eh, magkaroon ng libreng, ano eh, transportation sa LRT. Pag kailangan ka sa Clash, kailangan mo lang. Tawagin ni, ano, ni Ezalor. Eh, kung magpa-farm ka, boots of travel kayo, walang problema. So, so far, at least, necro train na to si Beastmaster. Medyo hindi na sila problema sa invis, invis ni Bounty Hunter pero sana ano magamit nila to at the full extent kasi kailangan talaga pumush kasi 17 minutes in the game and eh, may na mga nakatayo pang tier 2 tower sa line or sa ano sa side ng wings dito na hindi dapat na nakatayo kasi napaka push strat nila eh sobrang ano na dapat nakapush na yan eh yung kita mo naman yung lineup ng wings medyo nakakatakot in terms of uh, pushing capability lalo ay, ano, of ano late game capability lalo na to si Phantom Lancer nakita naman natin to kanina against kung kasama pa niya si Spectre dito. Pero siya lang talaga ang ano dito, dito eh, ang right click carry dito. Meanwhile, sa Liquid naman, ang right click carry lang nila, eh si Lone Druid. So, pagdating na late game, tingin ko mas malakas ang Phantom Lancer sa isang, ano eh, sa isang Lone Druid. Kung sa paluan lang. So, ayan, makakita mo naman, farm na farm ang kuya mo. Again, yan, Blade of Alacrity, I think, going for a Manta style. Ang lang ng illusion. Kasi wala namang way ang liquid para ubusin yung ano niya, ang mga illusion niya. So, might as well go for another illusion pick item. Meanwhile, ito si Batrider. Firefly, naghahanap na mapipika pero hindi nila abot si Pape dito. Pape ay Kuroki. Kuroki, <laughs> wala. Medyo malayo-layo siya dito. But he has a smoke. Mukhang magbabalak na ng smoke itong kaibigan nating Team Liquid. Ang ganda nga pala. Ang ganda nga pala ng Immortal talaga ni... Ano. Ang ganda ng Immortal ni Enigma. So wow, ayun na. Lumabas na ang Radiance ni Idol Fata, mga kaibigan. Medyo masakit-sakit na si Barry. Si oh, kaibigang Oso. Meanwhile, Innocence, naghahanap ng ano ng pera. Wala ata siyang pambilin ng TP dito. Ay, hindi. May tanong siyang TP, pero wala ata siyang pambilin ng ano item dito. Meanwhile, ito na. Nagsisignal na. Si Shadow na nila. Ayun. May... Na-lockdown nila si Shadow dito, mga kaibigan. So, Aurora is enough? Roar plus si Matumba tumumba siya kay Sarora at isang matumba man mga kaibigan. It is not looking pretty good para sa wings dito. Eh, pinatutumba ka ng isang nature's prophet na offlane tas isang safe lane na ano, beastmaster. Eh, hindi magandang sign yun Lalo na siya yung pinaka, ano, yung pinaka inaasahan. Inaasahan talaga siya dito ng wings. But, eto, dahil sa kamatayan niya in 18 seconds, ba bago siya magising, eh, medyo pahihirapan muna nito. Eh, not, oh, no! Na-entangling root dito sa so binabawasan plus blast. Binugaw pa dito pang pabilis. But the thing is that bear is running pretty low. Ako na ako, ako na lang yung bear. In iniiwan niya na yung bear niya para hindi ano. So, kanya-kanyang kulasa na mga kaibigan. Oh, no! Tinatik ko ba? Ayun, napigil pa si Fata dito. Oh, no! Si Fata pa naging casualty. But he has an Aegis. Yan natin kung mga makakatakot makakataka siya. Dito nakaredy na yung ano, nakaredy na yung bomba pero hindi umabot. Tingnan natin kung sapat pa, Mayroon pa siyang savage dito pero naka-silence siya dito. Wala na. Ang tangin no, normal na lang sa kanya eh, si Ice Ice. Pero ito nagpalit pa siya ng, ng human form pero hindi sapat. Eh, ang nangyayari yan, ginagawa lang ng liquid. Binabawasan nila yung tower sa mid lane, nagro-rotate sila kung saan saan, kinukuha nila yung jungle ng Wings Gaming. Pero, galing pa rin ang ginagawa ng Wings ito, na-pick up nila yung pa si Pata. Eh, alam mo naman, na ma-pick up yung, ano, yung carry, eh, magandang trade na kahit tower. Pero ako, nagkakagulo dito ko, Roki. Oh my goodness, mamatay pa si Roki dito. Wala, hindi malang yata na ba yung kanyang black hole. May eh, buyback siya dito, pero hindi naman kailangan. It's a 2-4, 2-8, 3 So yun na, dalawa pa lang ang naging casualty may error na dito. Magiging tatlo na ba? Ayun. So it's a 3 for 3 asawa ni Marie ang palitan dito in favor of no one. Kasi kita mo naman dito, a carry off lane tapos ano, support off lane mid. So pantay-pantay lang talaga. Pero lamang lang ng wings ito is nakakapush sila. And isa pang mag magandang item pick up nito ni Queen Pain is that Lincoln Spear. Maganda rin yan again, sa sabi uh, Savage. So, pero yun, si Nylen sa si Fata dito, hindi pa lang yan. Naisamon yung bear! Dalawang bomba ba naman siya? Hinarap niya yung dalawang bomba. Oh my goodness, that Illuminate plus Sonic Wave sa kalulugar. Napakasakit, Kuya Eddie. Ayun, na Eddie, wow. <laughs> Nagising sa katotohanan itong si, ano ah, bakit pa ako nagdota mga kaibigan? Sisigawan lang ako ng Illuminate na Sonic wave Pero ito na 29 seconds bago siya mabuhay. So probably push to demo kung gaano kabilis malusa yung Creep Wave against Keeper of the Light. My goodness ito mag mag siya dito din tatawagin na lang yung kakampi 'di ba? Yun lang naman ang solusyon eh. Hindi kaya pa nga niya linisin tong Creep Wave siya lang mag-isa Pass, babalik na lang yung mga kasama niya. Pero ito hindi. So trade tower na lang dito. Ang bilis mo ng, ano, ng liquid. Pero yun, nasigawan si Ice Ice dito ang paghihiganti ng inape. Ano, ng naape. Pero ito, naku, nag- Queen of Pain. Tignan natin kung kaya niya dito. Oh, look at that. Right click damage, Maka, mga kaibigan. TDP na siya dito kasi alam niya na mamamatay siya. And Mind Control might be the next victim here. Wala na choice. Yan ang <laughs> so, ayun. Nakakuha nila yung third tower. Pero nakakuha ng wings dito. Yung kanilang rocks. So, butas na yung rocks nila. Plus, may bukas at least bukas na yung tower dito and kilala naman natin ang isa sa mga pesky pesky uh, what do you call this rat gamer o si Nature's Prophet eh nakakainin siya pero to makikita ba ba nila mahabol, mga nila Daya. So Batrider here ano ba item ni Batrider dito para makatulong sa kanya mga teammates he has a boots of travel then ready ready na dalawa sila dito ni Phantom Lancer may boots of travel meanwhile sa ibang kampanya nila, ito si Bounty Hunter sitting on a Perseverance looking for that Lotus Orb. Maganda yung Lotus Orb Pika, para sa akin. Kasi pag naro rin, eh, naka Lotus Orb yung eh di parehas kayo nabingi. And tignan natin yung item dito ni Keeper of the Light. Kita mo naman kung gano'ng kayaman ng Keeper of the Light. Siyempre kasi nakakalinis ng creep wave yan. Medyo mayaman naman talaga yan. Tinawag na nila dito si Queen of Pain, mga kaibigan. Just to defend this mid lane. At ayun, magro-rotate pa sila ito. ako nag-guide. Yan yung nangyari sa Mineski. Huwag mo nang ulitin. Ayun, so... Nata ano siya dito, nagkaroon ng ano, naalala niya yung sa Mineski. Umatras siya dito agad. Pero yun, nag-savage roll siya, baka sakaling may bounty hunter. Oo oh, nga, wow, ang galing ng games niya doon. Inisip niya may bounty hunter, pero to Binisignal na ng wings na basagin itong mid lane. nag-group up, nag-group up na sila dito. Ready to fight. Meanwhile, kailangan bumawi dito ng liquid. Kailangan nila kasi si push ano, itong eh, lane ng bottom. Just to make sure na hindi magpo-push all in yung ano, yung wings. Pero to ah, nakakatakot, medyo nakakatakot na dito si Shadow ah, with that Manta style, medyo mahirap na siyang i-pick off dito. Medyo matigas-tigas, pero to nagparami siya, wala siyang napatagpuan sa puno. But si Kuroki lang, Kuroki with that Ogre Club plus recipe for blocking. Bar, ito na nag-group up na rin. Ang team liquid, tingnan natin kung ano mangyayari dito. Siyempre, walang bigayan ng tower dito. Imposible. Pero, ano gagawin ng wings dito? They might rotate back to that bottom lane. Pero, no. Sige mo naman yung ginagawa ni Matumba man. Ayun. Cliff jungling, jungling again, mga Wala namang vision dito. O, oh, kasi nasa, bo, nasa babang ground. Eh. Pero, to nakikita niya na lang. Ulti na siya dito. Just to clean out that creep way. Pero, to Nako. Roshan will be will uh, Will respawn ah uh, mga 2 minutes po siguro or ano, 5 minutes, mga ganun. Meanwhile, kailangan na kailangan na ni Kuroki ng kanyang blocking bar. pero lang konting konti na lang naman. Eh. He has a 1.1k gold and konting farm na lang lalo na sa mga professional. Para mga isang minuto lang, nakakaipo na siya eh. Yan talagang isang ano eh, isang professional player ako parang sa akin pag ako ng Black King Bar para ang tagal-tagal eh. Pero sa mga katulad ni Kuroki, eh, ayan, ang bilis-bilis mag-farm matumba man, tingnan natin yung item niya dito. hiya Maelstorm. So, tingin ko maganda rin kung, ka, kung pipick up siya dito ng Orchid of Benevolence. Pero yun, nalusaw na yung bottom lane. Napakabilis na ng bottom lane, mga kaibigan. In the hands of Phantom Lancer. Masakit na yung kanya right click dito eh. At kinakatok pa rin yung right click or nila right click pa rin dito yung bottom tower. Eh wala magagawa eh. Ito lang yung open or yung bukas na yung pintuan dito. Kaya kailangan nila at least push yung creep wave dito to the limit. Fata. Ito. Si Patang na atasang mag-dip. Tingnan natin ito. Umakad dito. Oh, si Nylon yung bear. So, ayun. na naman nila dito. But the thing is, ayun. Hindi naman nila nasaktan kahit pa paano yung mid lane. Na-dip ito ni Ice Ice. But ito na. Nagkakagulo na si Jerak. Nahuli dito. My goodness. Meron sila lot. dat that Lotus or Biga, mga kaibigan, bumalik eh. Grabe. So, ayun, Jerax naging casualty dito. And yung bigo sila dito na mag-push sa middle lane. And Roshan, ayun na, nalalapit na. Nalalapit na yung timer natin sa ilaw. Bear, check natin yung item ng bear. May Vladimir dito yung tao. But the thing is, yung bear is still on that region. So, I think he needs a assault kiras. Yup, assault kiras would be better. Kasi kita mo naman, medyo may right click din naman. Eh, ang problema, hindi na magandang bumuo ng 5 these days due to the fact na almost all na ano heroes na may ano, puro pure na, pure to, pure yung Laguna, pure yung kung ano man, yung, yung Sun Strike, kaya medyo ano na eh. Meanwhile, tingnan natin yung item na Lotus Orb na, nakita naman natin, ginamit na kanina yung Lotus Orb para sa Gem of True Side, para kung ano, hindi malang siya ma ano dito, ma-pick off. Alam mo naman ang Bounty Hunter, na nila pick off yan sa mga spot na mayroong Sentry Ward, medyo delikado yun. Pero to Roshan is out, up and running, And liquid ang unang nagtangkang itong base Roshan. Tignan natin kung may maiispatan ito ng wings. O, wings ito na. Nag medyo nag-group na sila dito. Ito na shadow. Lumalabas na. And ito na si... Umaakya sa cliff. Tignan natin ito kung nagagawin. Ayun na. Itulak ka taas ito si mind control. Ayun yung bear. halay mo malay, black. yung mga laypang black. Nature's prophet. Ang alam ko matinibis sa gitna. Yung eh, tingnan mo lang yung ginawa. It's just an illusion. Isang ano lang yun, Phantom lance ganon na naging damage kay Mind Control. Pero nako nagkakagulo na ba dito? Hindi pa. Yung bear lang, yung bear, pinambubugaw nila yung bear. Pero tingnan mo naman yung damage nung isang Phantom Lancer dito. So, ayan, masaya na sila doon. Meron, meron problema lang kasi dito, merong vision. Yung wings sa kanila Pero may, may vision din naman sila doon sa mapok ability ni Mind Control. Pero iba pa rin yung track. Pero ngayon, wala na yung track. May BKB na nga pala dito si Papi mga kaibigan. Ay Papi na naman ako ng Papi. <laughs> Kuroki. May BKB na po si Kuroki dito mga kaibigan. Eh naglagay na siya ng kanyang masakit-sakit na skill but the thing is that tower will go down anyway. Gusto ko sana makita dito sa story namin dito 'yung Enigma bumili ng isang Aghanim Scepter. Aghanim Scepter is a good pick ah, para dito sa isang hero na si Enigma. Nagkakaroon ng ano, eh, nagkakaroon ng midnight Pulse 'yung kanya. Pero nako! Ang nangyari, buti na lang na swap siya dito, wala man lang naging casualty. Matatinding isin natin ko sapat pa 'yung Bear. Hay, kibagsunjot nika sa no, sa illusion. Eh, ayun, wala. So, so far, wala naman nangyaring casualty doon. <laughs> In terms of ano, at least napakabilis ng kami ni Jerax doon, ah. Commendable notion para dito kay Jerak na swap niya agad dito para hindi maging casualty si Kuroki. And now, sumubok na dito mag ang Liquid. eh eh, so far, nagpunta, nag boost of travel sa taas. Itong si Shadow. But the thing is, meron ngang recall or tinatawag na, o oh, tama, tama yun, Recall, itong si Keeper of the Light. Para tawagin si Phantom Lancer kung sakali nangangailangan sila ng tulong. Roshan, Roshan, eh, na, papuntahin yung bear. Oo, oh, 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 tumalo na dun si Queen of Pain mo sapat ba? Ayun, wala na nagagawa si Queen of Pain dito. Oh no! Nakulong pa yung dalawang ano, dalawang Necro no, Necro Book ano, Necro Book Creeps. Meanwhile, nag na yung Bear running pretty low si Kuroki kini intay niya. Oh, wala na nangyayari. Nag-BKB siya para sa wala mga kaibigan and the TP is out. Alam na yung mangyayari dito. It will be a casualty at nadali pa nga si Nature's Prophet. And si Innocence nga lang namatay dito. Tingnan natin kung ano nangyayari. Nagkakaroon pa ng habulan. Oh no, matumba man. Might fall down as well. Wala na. Oh my God, Wings Dota mga kaibigan. And they'll probably take Roshan now. Plus that gem of truth. Kaya nangyari sa may ano, that blinding light plus yung flame break. Eh sapat na, tinulak yung mga ano. Buti nga wala na puntang heroes dun eh. But the thing is, eh the damage has been done. Alam mo naman, malaking tulong pa rin yung necro book na gitna. So, sad lah. Nakukuha ata, nakukuha ng Wings ang Aegis. Pero 20, 20 seconds, mabubuhay na dito si Beastmaster. Pero wala, ano may tutulong nila? May buyback nga si Nature's Rapid pero sasayangin mo ba? Yup. Aegis will definitely go on the side of Wings and ang kukuha ng Aegis ay si Shadow. Look at Shadow, mga kaibigan. He has now a heart of Taras. How do you kill this man now? I don't know how. So, siguro, kung magagawa na liquid yung the dream of five-man black hole and the initiation na gusto nila, eh, baka sakaling mapatay nila. But the thing is, napaka-imposible pero yun nga, sabi ko kagahapon, uh, uh, yung laban ng, ano, laban ng Secret versus Iho, ay, na ano, versus, uh, what do ano, uh, si, ano ba, nag-eliminate sa Secret, yap, yung Empire. Eh, napaka-imposible ng combo ng, ano, ng, ano, kahapon ng Secret with that, ano, Ravage plus 5-man Black Hole. Nagawa nila, pero may, may ano, may Rubik na to save the day. Eh, yun nga, problema. Kaya ba kaya bang gawin ng liquid yung ginagawa ng secret na magandang ganong execution with that five man black hole plus the follow ups yung roro siguro or yung kung ano man. Kasi actually meron silang ano dito black hole but the thing is wala silang AoE skills. AoE lang nila dito is probably yung ano nature strat or saka yung axe. Yung throwing axe, wild axes mga kaibigan. Yun lang yung AoE nila dito. Pero to kumakatok na yung wings dito sa kanilang bottom tower ay eh, naglagay sa dito. Look at that damage. Look at that damage from his mana. Ayun, tingnan mo. Nawawalan pa siya ng mana dito. Nag-arcane drink na siya. Pero ito naman. nag tayo na makahatak na isang ano ba, ng Batrider dito. Batrider yun, eh, ha? Sitting in the tree. Nagahanap ng makahatak. Ito na, lumipad na. The Batrider. Nagahanap na si Batrider. Pero yung mga illusion, kinukulit pa rin si Kuroki. At hindi siya makahanap ng timing window dito para tumalon. Eh na, nag na dito si Kuro, ano si Mind Control. But no, meron siya Lotus Orb dito. Ayun! That Sonic Wave, mga kaibigan. Plus, that Shiva's Guard. Eh, matutong ba Pero meron pa rin siya sabi siya dito. Pero pinatagal lang ata ni Vata yung buhay. Nasaan niyo yung kakampi ko? Hala, ilabas niyo mga kakampi ko. Ayun, meron pang sprout, meron pang sprout, pre. Meron pang sprout, pero ito nagkakagulo na. Pag lang yung barracks, nakuha na nila yung bottom Mili Rags. Meryl Fata. Nag. Naku. Naku. Ena. Nakukuyog na yung bear ng maraming illusion. Hindi niya alam kung sino no-normally niya. Yung mga illusion, mga kaibigan, sobrang tanky. Eh. eh, hindi alam kung nasan yung tunay. So, ayun. Wings. Hit and run po ang nangyari, mga kaibigan. They just hit Tinit nila yung ano, mga hero, hinit nila yung tower, then they run. Hindi na nakaroon na pagkakataon. Itong si Kuroke malang na magbitaw ng black hole niya. bitaw lang lahat ng liquid dito is yung roar. Eh, hindi sapat eh. Ayan, kita mo, nabasagan ka ng mili. So, dalawang mili na po ang kailangan bantayan. At, oh no! Jerax, mga kaibigan, nag-overstay yata siya dito. Eh, walang magswap sa kanya dahil siya yung nag swap Oops! Oh, maledict pero meron siyang linkin. Ayun. Lotus Orb ang nangyari dito. So, scary item talaga to pag nagka nagkatamang bitaw kay hindi mo alam mong ano. So, ayun. Innocence. Oh, mukhang naghahanap pa sila dito. Pero may map -hawk. Pero meron na silang gem dito. Lotus or Medyo kakabahan ka talaga magbitaw ng mga single target skills. Lalo na yung mga swapperino. Mahirap-hirap. Kuya, ano. Kuya Eddie. Pero to liquid ka mo naman. Ito mo yung ginagawa ni Shadow kay ano kay Wala na siyang mana dito para tumulong. Ano itutulong niya? Sagat na yung mana niya plus that mana leak. Napakagandang combo talaga. Sobrang perfect combo nung dalawang 'yon. That ano, mana leak plus yung diffusal blade yung mga illusion. Eh ubos agad yung mana mo. Plus the fact na hindi na uubos yung mana ni Phantom Lancer dito dahil meron siyang ano Chakra Mikotol. Anjing go give me ko ano give me mana la. Ayan oh, look at that the, ano that skill Chakra Magic mga kaibigan. Eh, hindi na ng Lance itong si Phantom Lancer. Bato lang siya na bato ng Lance, pero to Rat Dota is coming para dito sa Team Liquid. Eh, mahirap-hirap na mag-def eh. So, the tower, 390 lang. So, konting chepi na lang. Eh, mabu madudurog na yan. Innocence here with that ano, Blink Dagger pick-off. Tingnan natin kung anong magiging epekto efekto ng Blink Dagger dito sa laro natin grabe talaga tignan natin check natin yung item yung ice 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 now with the aghanim scepter so lagi nang dilat or lagi nang spirito itong Keeper of the light plus meron natong heal meron natong heal mga kaibigan allowing illuminate to heal allies and harm enemies during daytime pag may daytime lang may problema diba lagi oh, lagi na halos daytime dito look oh, look at that damage look at that damage from the tower and the bear can't even defend Mawawala pa siya ng mana dito pang sabi Roach. Sa dami niyang dam. Pati nga yung ano, tao, mawawala na ng mana dito. Nagahanap siguro ng timing window si Kuroke pero this is the time na sana hiniling mo na lang na bumili ako ng Blink Dagger para makapag... Ayun. Hindi nila pala kailangan hilingin. Meron na siyang Blink Dagger dito. Tingnan nga lang natin kung magagawa niya yung... Or makikita niya yung hinahanap niyang opening. Kasi medyo mailap itong Wings Gaming dito. Ops. Ops. Last tower or last rocks, last mini rocks na ito ng team ng Wings. Oh my goodness, ano nangyayari? Okay, a smoke reaction coming here from Team Liquid. It's a desperation smoke. Kasi tiyan mo naman, unti-unti binabawasan yung range. Kasi hindi naman nila mapuli recta itong gili. Dahil medyo risky move din. Kung ma pa five man chrono, ay mapa five man black hole nga sila, eh hirap talaga. Meanwhile, ito. Ako nagmay la flaming lasong itong si Bat Rider dito mga kaibigan, eh medyo masakit-sakit talaga kuya Eddie. Pero alam na mukhang nalalaman na to may mapok na lumalapit. Ayun, pinatay na 'yung mapok. So wala nang mana dito si Phantom Lancer batating ito nga si Chakra Lord. Give me Chakra la. Yes, well played. Mo, skill lang na skill ito si Phantom Lancer, walang kaproblema problema sa mana pool with that Chakra Magic. Tapos yung mga illusion na yan, either ipapapunta niya kay Kuroki, papupuntahin niya sa tower. So Kuroki here having a hard time ano casting his ulti. Eh, Inahabol siya ng mga yan. Eh, mga yan bumibilis kaya eh, pag, may na, pag may nakita. O oh, yun o, no? kita niyo. Kung may nakita gustong targetin yan, eh, bumibilis siya mga yan. Ayun. Oh, wala. Hindi mo kailangan pang i yung illusion dito. Sobrang problema. Tignan mo ka ano nangyayari sa isang illusion. Nag-multiply. Ito pala yung tinatawag namin we don't die, we multiply sa ano eh, ni Phantom Lancer. Yan. Eh, yung dalawang yan. Tignan mo. Yung dalawang yan magiging apat yan. Apat, apat. Ayan na, naging tatlo na. Kunti na lang. O, apat na. oh Ako, we don't die. We multiply. Pero ito yung bear. Eh, isa ka lang eh. Hindi nagmumultiply ang mga kaibigan. Ayan, ay, na, iswa merino na si Shadow. Dito meron lang kapag... Oh no, na blinding light. Parang nahuli si Jerax. Oh no, this is a disaster. Kuroki, where's your black hole? Where's the black hole, Kuroki? Hala, hindi pa rin niya naibibito yung black hole dito. Gusto niya ata ang marami. But still, wala pa rin Black Hole na nagaganap dito. Black King Bar ready. Pero ito na, the power of bear. But matumba man, ito na, the buyback, the buyback is coming. Buyback is here, the Black Hole. Sa isang hero kay Shadow, siya lang naman ang kailangan patay. Pero meron siya ditong, oh my god, ayun, tinama siya ng stun. Pero meron itong Lotus Orb. Meron, so ayun, the buyback is keep coming. Naglagay ng ward, yung gem. Ayaw na ng putin. kasi mayroon naman silang gem dito. Pero yun, nagmanalik siya dito. And that blinding light. So that, tra that barracks will probably go down now. Eh, na-silence pa si Kuroki. Na-hex. May hex na siya, kuya. May hex na. Oh, no. Kuroki falling down. Matumba man might be next year And the bear. Bata, wala na siya magawa dito. That blinding light. That blinding light. My goodness. And all those fires in the field. Matumba man, hindi niya na maintindihan ako nung gagawin niya. All those illusions, we don't die, we multiply. At mapapatay pa ata siya. Nope. Illusion from pa, from that PL, mga kaibigan. Ayun, si Pata na ang susunod. We don't die, we multiply. Best swap siya dito, pero GG. Wala silang sagot, mga kaibigan, sa we don't die, multiply na isang bat, na isang phantom lancer, plus the flaming lasso. Sobrang nag, ano, nag-skyrocket yung lakas ng phantom lancer dito, mga kaibigan. Oh my goodness. GG, well played. So, ay okay na nga sinasabi ko kanina. sabi nila, makaka-3-0 ba ang Team Le No! Sad to say, yung Wings, masyado ko silang minaliit this past few, few, ano, few games.